Ayan, ang sarap ng ating lumpia. Crunchy. So ayan guys, bali mamimigay ulit tayo ng food pack. Ayan, good morning mga ka-dragon. Ayan. So, another vlog, another day, another blessing. So, ayan guys, bali mamimigay ulit tayo ng food pack para sa mga bata. So, ano nila ngayon? Nutrition month. Ayan, meron silang masarap na spaghetti. Yan, nagluluto rin kami guys ng ng lumpia. So dahil nutrition month, dinamihan natin siya ng gulay para naman ma-celebrate nila ng maayos yung kanilang nutrition month. Kasi pag nutrition month, usually talaga mga gulay-gulay yung kanilang mga hinahanda. So nilagyan na lang namin siya ng giniling para naman may lasa ang karne. Ayan. Yan, pasensya na kayo guys at talagang dito lang kami lagi sa sa tindahan. Sa mga susunod siguro pag pag naayos na yung aming dito guys, kasi magpapagawa ako dito ng malaking kalan para pag nagba-vlog kami. Yan, karaniwan kasi yan lagi naman kami nagluluto ng maramihan. So papagawa na lang kami ng malaking kalan dito para naman mas maganda siya sa video tsaka sa pagbablog. So baka sa Monday yan pwede na rin namin paumpisahan. Ayan, thank you so much po Ma'am Saudi yan sa iyong paayuda sa mga bata. So marami na naman pong batang matutuwa ngayong araw. Yan, thank you so much po. Bali hatiin na lang namin yung tao, siguro si kami lang tatlo, si Chen, si Gigi at saka ako ang pupunta sa school para naman may maiwan pa rin dito sa tindahan. Okay na tayo? Ayan guys, ang trending na sabaw ni Auntie Pasing. Alam nyo ba, yung ganito kalaking kaldero namin, kinukulang pa sa mga bata. At ang nakakatawa dito guys, sila na ang nagsasandok. Minsan kasi hindi na namin maasikaso. Sinasarapan kasi ng gusto ni Auntie Pasing. Ano bang sikreto mo dyan, Auntie? Balik-balikan kanila. O, para daw balik-balikan. O kaya, sabi ko, sige, ubusin niyo yung sabaw na yan, wag na kayong magtira. So, alam mo, ang nakakaano dito guys, yung ibang bata talaga, pag tinatanong namin, sabi, pag pag pupunta sila dito sa tindahan, sabi nila, ate pwede bang makahingi na lang ng sabaw kasi wala daw silang ulam. Kahit hindi kami bibili, okay lang ba, sabi nila. Kasi okay lang naman yun, basta makakain sila. O diba, nakakaraos yung kanilang kanilang pananghalian. Talagang kanin lang yung baon nila. Dito sila guys, yan, dito sila lagi nakapwesto sa na to, sa papag. Alam na namin pag dito sila pumwesto yun, mga wala na naman silang baon na ulam, kanin lang. Ayan, ang sarap ng ating lumpia, crunchy. May kasama rin guys na chucky. Okay, nandito na kami. Jet? Kaya? Balikan na lang yung iba. Yan, si JD sama-sama. Na na rin tong batang ito na train na ng gusto. Dito ka, dito. Lahat ng ayuda namin kasama Yung order namin po sa inyo kahapon. Hindi, kami po ang nagkamali. Dito pala, Teo. Kami po ang nagkamali.
Yung asawa niya, dito pala. Akala ko dito sa kwan. Ah, Solid daw yung in-order niya ka. Siya yung customer namin kahapon guys. Si Sir. anong sabi niya, Jack? Solid pala yung in-order namin Sabi kahapon. ko sana is next time po ulit. Kadami pala yun. Talagang, ano na eh, di naman 2,000 plus lang. Ang dami na nun. Kakabay matawit mga supot. Wow! Naka-costume! Good morning! Tuloy po kayo, tuloy po. Tuloy po kayo. Pwede pasok po. Wow! Ang ganda naman! Ganda na ang mga suot nila ah. Oh guys, pili na kayo kung sino O yung sili, malaglag na yung sili. Ilagay natin sa basket ni, Leslie. Parang ka dito kinamang. Ayan, thank you po sa mga Team DFL. Dahil nakarating po ulit kayo dito sa amin. Ayan. Hala! Hala, nagkakita siya! Okay na po. Nagutom na, nagutom. Wait lang, wait lang. Okay. Ano ka lang? Upo na lahat. Okay, upo na po na lahat. Okay, upo na. Wala ka na dyan. Okay. Kagaganda Ayan oh, ang ganda oh. Ah, wow! Sila po ang Team DFL. Oh, ang kalayang panlad niya. Ladies, ayan. Pangalawang taon na po nila dito na papakain sa ating mga driver. JD! Look! JD oh! JD! Okay, upo po na mga bata. Address na si Magnisma from Amali, Head Development Center, and from ating bawat Jimmy Kapitbahay. Siyempre, every po ay nagpapasalamat sa mga Team DFL. Ayan, ito po sila para suportahan ang ating program. Ayan. JD oh! Tingnan mo yun oh. Ha?
Ha? JD. Oh, count ka na doon, count. Yay! Oh, count ka na doon, oh. ABC na naman. Kaya po natin mas maganda yung sa deliver ng ating awardee. Ayan guys, bali nutrition month nila ngayon. So, patapusin muna natin yung program nila bago sila kumain. 2026. Ayan, ready na ba si Arjan Garrett Bunagan? At sa ating mga niece, ayan, ito na po si Niece
igisa mo na yung ano, suot mo. Pwede mo na igisa. Model ka daw muna. Papalit ko ha. Marshmallow. Ayun, oh, ayun, oh. Ito, yung may maliliit. Bigyan nyo na ito maliit. May sobra pa tayo guys, pero bigay na natin lahat. Ha? Dahil nutrition nyo ngayon, gulay itong aming lumpia. May certificate pa ngayon, hindi pinanakaw. Maliligo ka na lang mamaya. Bigyan mo pa sila ma'am dito, oh. Sige po. Jay, bigyan mo na lang sila ma'am dito sa ano. Gulay. Masarap na gulay. And guys, Parang tatlong gabi. rice. Ano yan? Pairam lang po ah. Sige po. Basat mo. JD. Saan na yun? Ito ka rin nga sa ID. Ayun oh. Ayun, niraman mo. May pagkasya sa ulo ko. Ayun, ito. Ito pala. Ano, tanggalin yung balong ko. Kapit ko na lang po mamaya. Picture ka. Ay, wait lang na ulo. Ayan, thank you so much. Guys, nakikain pa sila oh. Wow, thank you po. Ha? Tibay niyo, George. Hindi. Ang dami naman nilang pagkain. Ayan, ma'am. Thank you very much po sa sa pag-sponsor sa aking mga estudyante ngayong nutrition month namin. Thank you, ma'am. Saudi. At sana po ay more blessing pa po ang dumating sa inyo at para mas marami pa po kayong mga batang makakain at mabigyan ng mga chaki, mga masasarap na pagkain. Ayan lang po. Thank you, ma'am. Saudi. Okay po. Thank you din po. Sige po. Thank you very much po. Sige po. Sige po. Jay, hoy, ito, ano mo? Sa atin ba to? Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you. Kasi, salamat. Bye-bye. Susunod ulit. Sana meron ulit. Una na ako. Ito yung tubig ko ha. Ito nga, kinuha ko yung... Tingay sa akin. Okay, guys. Bawi na naman tayo. lumpia. Nasarapan nila yung lumpia at saka isgiti. Ano, nakakain ba kayo? Ha? Hindi ka nakakain? Well, nakita nga kita kanina kumain ka eh. Bigyan kita doon sa likod. Oh, di ba? Kumain ka kanina. Nga. Oh, may spaghetti ka pa sa bibig ah. Ay, kinsa po yung awakan na. Nasa po nga. Ay, kasi lang muna. Anong may awakan? Ay, plastic. Ito lang daw. Yan daw. Ba iyo tayo? Akin sa po nga antay. Piso dalawa. Nakapakain daw sila. Kala ko Kaysa punta pa sila ng bayan, mahanap pa masahe. malo na sa bayan. Hindi akin na ako ng One. 10 nga antay. Oh, Ba joy. Ay, Ano flavor? Ano naman ng cake? Ha? Yung flavor.
7, ito 8, 9, Hindi kami rambutan. Pizza dalawa. 12, 13, Pizza dalawa. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, sino sunod? Ante, 10 sa akin. Wait lang. Oh, tingnan natin kung nakabot pa. Okay, ante. Ayaw ko pala. Sino pa 10? Ikaw, 10. Joy, magbayad ka na rin. Sa mga andito ba ang karya ko? 1, 2, Si, 3, 4, 5, di ka gigi, 7, 8, 9, Wala pa 10, 10 piso. Sino pa? Ikaw. Bili kami chicken pinili. Parang ayoko na ng chicken. Nani chicken pastel nga po. Wait lang. Wait lang. Pastel nga ante. Ante, go flow. Ay, jacket flow. Dalawang pastel ante. Pastel nga ante. Dalawang pastel ay, ano ko yung pastel na is parang dapat yung isa ko. Aking gingo. Tapos? Jen, ay peng, Chucky. Chucky pa din. Chucky. Dalawang Chucky. Ay, ano pa rin yung Chucky? Kuya, Chucky float pa din. Coke, nine. Yung ganito, ay, di ba? Ay, stop na sa kapitay. Dalawa na po pala. Sa kaigutan niya kayo lahat. Dalawa chicken ba? Ano ba kasama? Eh, dito na lahat? Labasan siya. Ako yun. Labasan lang tayo sa... Okay, right? Ay, pastel, wala nang nagawa. May ano kayo sisig kayo? Ano yung panalo? Ay, 25. Wala na yung chicken. Chicken Marami pa. Pabili nga. Magkano order ng ulam, te? 70. May ano po? 30 pesos. Ang dami na po yan. 25. Ay, sino bang pastel? Doon ano eh, ay, alam ko na yan. Kakasabi lang Ilan yung ba yung pastel? Pasok na. Grabe naman din dito na yan. Oh, kasi. Display for your friends, Display for your friends. Ayun, Bye!
sana